Yan. Ay! Lambot to. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng baked chicken quarter legs. Yes mga ka-foodies, at meron po tayo ditong fried salmon belly at ginisang talbos ng sayote mga ka-foodies. At meron tayong rice, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga tamkeng Kapampangan. Mga tana po. Opo, nandito yung chicken, yung pinaka-juice niya. Pagkatapos ma-bake. Yes, ito oh. Wow. Yan. Sarap. Yan. Yan, unang subo tayo. Ang unang subo ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Manta mo. Tumulo. Lambot. Lambot. Tingnan ko ng ano yung sarap. Sarsa. Sarsa niya. Naparami ba? Haba? Ito yung ano niya. Sarap. Just start off.
Chicken. Ay! Lambot to. Hmm? Puwet. Gulay.
Sarap. Ay, salamat po. Ay, Sarap. sarap. And mga foodies, naubos po natin ang baked chicken quarter legs at fried salmon belly at ginisang talbos ng kamote. Sa sayote. Sayote pala. Ang sarap po. Gusto ko lang pong i-shoutout si Ma'am Alma Morena at saka si Sir Joel na taga Bicol po. Yan. Hello Si po. Man po si Sir Joel. Sila po yung nag-comment nung nagpe-premiere po tayo. Hello At si po. Arian Forte, ayan, taga Naga Kamsur. Shoutout po, lagi po silang nanonood sa amin ni Vivian. Thank you so much po. Maraming salamat sa support. Suporta. Kaya mga kapudibis, meron po kami Facebook page. Mag-follow na po kayo. Opo, at TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, syempre The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalen. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to So like, share, and subscribe. Thank you. I love you.